Gusto kong sumigaw. I love you, Pilipinas! Mahal na mahal kita! Woohoo! Ang ganda dito. Pwede ba ako magbahay dito? Sobrang nakaka-emosyonal yung lugar na ito. Napakaganda. Kung alam ko lang na ganito kaganda dito, nagdala ako ng gimbal para nakuha ko ng maayos. Dito lang pala sa amin yung dito lang sa lugar namin yung napakaganda at napakaayos. Hindi na kailangan lumayo. Meron din pala dito sa amin na tanawin na Malabinggit, Malabatanis, Malatagaytay na lugar. Isasama ko talaga mga kaibigan ko dito pag nakabalik ako ng Manila. Ayain ko mga friend ko dito na taga Manila para mamasyal dito sa aming barangay sa Gubat. Sobrang ganda dito. Ang daming puting bato. Kung doon lang to malapit sa bahay, talagang sasamsamin ko lahat itong puting bato nito. Napakadami. Ang layo-layo kasi. Gusto kong sumigaw. I love you, Pilipinas! Mahal na mahal kita! Woohoo! Ang ganda dito. Pwede ba ako magbahay dito? Magpaka-squatter ako dito. Talagang bonggang-bongga naman to. Kahit walang kuryente dito, okay na to. Basta may tubig. Ang problema yata dito, tubig. Kung ganito kaganda yung titirahan mo. Amazing. What a place. Sasabihin mo na lahat na thank you Lord dahil nakatira ka sa ganitong lugar na napakaganda. Oh my God, sobrang ganda dito sa amin. Ngayon ko lang to narating. Superb. Sobrang ganda. Oh my gosh. I like it. Parang Tagaytay. Mas maganda pa kaysa sa Tagaytay. Mayroon din Sea of Cloud. Oh my gosh. Thank you Lord. It's a blessing. Sobrang nakaka-amaze. Yung nature. Tapos yung Mount Isaro, grabe. Buong buo. Ganito pala kagandang Lagunoy. Kitang-kita yung ano dun sa bandang
Doon sa lugar namin, sa bandang sa aking kubo, yun mayroon mga sea of cloud na nakikita. So nandito ako sa pinakaibabaw. Yung talagang pinuntahan ko na dati kasi doon sa baba, sabi kasi nung ni Kuya, maganda raw doon mag-viewing. Mas maganda pa pala dito. Tapos sobrang ano talaga yung ulap, nakikita mo nakaibaba. Nasa ibabaw ng mga puno. Tapos nasa taas ka. Hindi na kailangan pumunta saan ba yun? Sagada or Mount basta something sa Sagada na mayroon sea of cloud na nakikita. Dito ganun din pala, napakaganda dito. Ngayon na ako nakarating dito, nakaka-amaze. Sobrang nakaka-amaze dito. Parang nakakaiyak yung makikita mong nature sa ibabaw. Yung kitang-kita mo talaga yung buong buo na pati bundok, yung kahit yung nasa malayo, kitang-kita mo. Yung Mount Isarog na dati tinitingnan ko parang hindi masyadong buo. Pero dito pagdating mo dito sobrang buo. Mas maganda pala dito. So that time kasi, yun nga sinabi ni Kuya na doon okay na. Tapos dito pala mas maganda pa. Ayun. Ngayon ko na-discover na mas maganda pala dito sa amin kaysa sa ibang lugar. Yung ibang lugar kasi yung nakikita mo yung inaayos nila. Dito kahit na walang undeveloped siya, although may kalsada na, pero sobrang ganda. Kahit na undeveloped, mapapa-amaze ka. Ang sadya ko talaga dito mga kapromdi, mag-upload ng video kasi dito malakas yung signal. So nung tinuloy-tuloy ko yung kalsada pataas, hindi ko talaga alam na ganito kaganda. Nung tinuloy-tuloy ko pataas yung kalsada, ito yung bumungad sa akin. So malamang alam na rin to ng mga karamihan na nandito. Sabi nga, minsan sinasabi nila sa akin kung hindi ako pupunta dito. Sabi ko hindi pa ako nakakarating doon kasi siyempre mag-isa lang ako lagi, wala akong sasakyan, naglalakad lang ako. So sila kasi may mga motor sila. So anytime na gusto nila pumunta dito, nakakapunta sila dito. So ako naman siyempre naglalakad lang ako ilang kilometro to galing sa bahay. Siguro mga 4 kilometer from sa Kubok hanggang dito. So lahat yon from 4 kilometer paakit lahat yon. Kaya mahirap din pumunta. So ito pala yung itsura dito. Sobrang ganda. Amazing place pala itong lugar namin dito. Lahat na nakikita mo maganda. Saka walang pollution dito, puro pure na kalikasan makikita mo dito. Hindi ako prepare mag-video kasi nandito na ako. Wala akong kagamit-gamit na Nandito na ako, sayang naman kung hindi ko kukunan. Gusto ko pang ma-discover yung medyo malayo. So yun, nandito ako sa pinaka mataas. Ang problema, ang daming mga puno na nakaharang. So hindi ko rin makakita yung pinaka view. Pero doon sa banda sa medyo malayo. Mayroon pang mataas na kalsada. Pero sa akin, enough na yung nakita ko. Sobrang na-amaze na ako. Sobrang ganda.
Marami na ako narating na lugar pero wala akong nakitang ganito kaganda. Yung medyo may ka-similarity sa Tagaytay, but yung view dito iba. Mas maganda yung view dito kaysa sa Tagaytay. Ano ba yun? Mataas na yung araw. Uwi na nga ako. Abutan ako dito ng matarik na araw. Baka mamaya hindi na masunog na naman ako. Sobrang itim ko na kakahanap ng mga halaman.